Magandang araw po sa inyong lahat. Maraming salamat po sa patuloy na pagtangkilik sa aming programa. Ngayon po ay magbabahagi na naman kami ng panibagong kwento ng buhay, karanasan at pag-ibig dito sa ating channel. Ito pong kwento na ito ay ibinahagi po sa atin ng ating sender na si Sir Tito. Tara na at sabay-sabay na po natin pakinggan ang kaniyang kwento. Bilang foreman, sanay na akong magbantay ng bahay at magtrabaho buong araw. Pero hindi ko akalaing habang binubuo namin ang pangarap na bahay ng isang seaman, unti-unti rin palang may mabubuong damdamin sa pagitan namin ng asawa niyang naiwan dito. Isang bagay na nagsimula lang sa simpleng kwentuhan, tawanan at mga hapon na kaming dalawa lamang ang nagkakasama. Ito po ang aking kwento, Miss Love. Isang magandang araw po sa inyong lahat, lalong-lalo na po sa inyo, Miss Love. Ako po si Tito, 48 anyos at matagal na ring foreman dito sa amin. Marami na akong nagawang bahay at sanay na ako sa iba't ibang klase ng tao. Pero hindi ko akalaing darating sa buhay ko ang isang pangyayaring hanggang ngayon ay daladala ko pa rin sa isip ko. Ito ang kwento namin ni Ferlyn. Ang pansamantalang kaligayahan namin habang wala ang asawa niya. Asawa niya ay seaman, si Donald, kaibigan ng anak ko. Magkakapit bahay lang po kami, Miss Love, kaya kilalang kilala ko na silang dalawa bago pa sila ikasal. Tahimik si Donald at mabait. Si Ferlyn naman palabati at madaling pakisamahan. Taga Maynila raw siya at doon na sila nagkakilalang dalawa. Nung magdesisyon silang iparenovate ang lumang bahay ng mga yumaong magulang ni Donald, ako po ang kinuha nilang foreman. "Paano, Mang Tito? Kayo na pong bahala," sabi niya habang tinitingnan namin ang lumang bahay. Gusto sana namin yung modern style na, yung mataas yung ceiling. Tumango ako. Kaya naman yan. Pero depende sa budget. Yung usapan natin, kakayanin ba? Oo naman, kayang-kaya na yun, Donald. Nga pala, si Ferlyn na ho ang bahala sa budget at sa mga materialis na kakailanganin. Sasampan na rin kasi ako next week eh. Kasama ko sa trabaho ko ang anak ko at 4 pang trabahador. Maayos naman ang umpisa ng lahat. Trabaho lang talaga. Pero nang sumampa sa barko si Donald pagkatapos ng 3 linggo, doon unti-unting nagbago ang lahat. Dahil si Ferlyn na ang naiwan para magbantay sa renovation, madalas kaming magkausap tungkol sa mga kailangan, materyales, pintura, mga design. Minsan, habang nagpapahinga kami isang hapon, lumabas siya ng bahay dala ang malalamig na soft drinks. "O mga kuya, pahinga muna kayo merienda muna." "Aba, salamat mama," sabi ng isa kong tauhan. "Maalaga ka talaga, Ferlyn. Kaya in love na in love sa'yo si paring Donald eh." Biro pa ng anak kong si Lito. "Naku Lito, binola mo pa ako. Alam mo naman kung bakit baliw na baliw sa akin yun eh." Anito at ngumiti. Saka naupo malapit sa amin. Mainit ng hapong yun, kaya halos lahat kami ay pawis na pawis. Si Ferlyn ay nakasuot lamang noon ng simpleng oversized na t-shirt at short. Pero halatang halata ang ganda at kakinisan. "Mang Tito," sabi niya habang nakatingin sa ginagawa naming kisame. "Matagal na ho ba kayong foreman?" "Matagal na ako sa ganitong trabaho. 15 pa lang ako nang magsimula rin akong turuan ng tatay ko. Sinasama ako nun sa mga trabaho niya."
Kaya pala kabisado nyo na lahat eh. Nasa experience din kasi yan. Marami na akong napagdaanan at nakasamang iba't ibang engineer, kaya marami rin akong natutunan. Natawa siya. Parang kaya nyo na yatang gumawa ng buong subdivision Naku, hindi naman. Nagtawanan kami. Simple lang naman ang mga usapan. Minsan tungkol sa bahay. At syempre hindi mawawala yung tungkol kay Donald. Ito bang unang beses na nag-iisa ka mula nung kinasal kayo ni Donald? Tanong ko isang hapon. Oho, ito ang unang sampa niya buhat nung kinasal kami. Ang hirap pala mag-isa. Sabi niya minsan na magkausap kami. Maninibago ka talaga, mahirap yan. Pero mabilis lang naman ang mga araw ngayon. Hindi mo mapapansin, 1 taon na palang lumipas. Kayo ho ba? Sabi ni Lito, OFW daw ang asawa niyo noon, bago siya mawala. Oo, OFW din yung misis ko noon. Tapos, wala. Mahirap lalo at balit pa nga si Lito noon. Pero sanayan lang din. Napalingon siya. Ako parang nahihirapan yatang masanay eh. Sa paglipas ng araw, Miss Love, napansin kong mas dumadalas ang pagtambay niya malapit sa amin habang nagtatrabaho kami. Kapag uwian na ng mga tao, bandang 4:00, madalas akong naiiwan para mag-check pa. At madalas nandun din siya. Mang Tito, tingnan niyo nga po ito. Tawag niya minsan. Ano yun? Bagay kaya dito dark brown? Lumapit ako para tingnan ang sample ng pintura. Mas okay siguro kung mas light ng konti, Ferlyn. Talaga? Oo, para mas maliwanag tingnan. Napangiti siya. Naku, buti na lang talaga nandyan kayo. Wala kasi akong alam sa mga ganito eh. Madali lang yan. Tsaka sundin mo na lang yung mga sinabi ni Donald. Nagkausap rin kasi kami nung nakaraang araw. Oo nga eh. Excited na nga raw siya. Ang tagal-tagal pa nga niya bago makauwi. Pag uwi niya, mag-anak na kayong dalawa. Para sumigla-sigla tong bahay ninyo. Para maganda rin ang pasok ng pera. Mas maganda pag maingay. Mas maaliwalas pa. Talaga ba? Kung ako naman kasi sa inyong dalawa, nag-anak muna kayo bago umalis si Donald. Yun din nga ho sana yung nasa isip ko. Kaso baka may hirapan naman akong asikasuhin tong bahay kung magbuntis naman ako. Sa bagay, tama ka dyan. Ilang taon na ho ba kayo? 48 na, matanda na rin. Talaga? Naku, hindi halata Parang hindi kayo 48 years old. Napahagalpak ako ng tawa. Totoo nga, akala ko dati nasa 40 lang kayo. Marunong ka palang mambola. Hindi kaya? Ngumiti lang siya habang umiinom ng malamig na tubig. Hindi ko alam pero habang tumatagal, nagiging komportable kami sa isa't isa. Dumadami ang biruan, dumadali ang usapan. At doon siguro nagsimula ang lahat, Miss Love. Isang hapon, maaga nang nakauwi ang mga trabahador dahil tapos agad ang trabaho nila. Naiwan ako para ayusin ang listahan ng mga materyales. Maya-maya'y lumabas si Ferlyn. Wala na po sila? Oo, kakauwi lang. Umupo siya sa monoblock chair, malapit sa akin. Kape ho, gusto nyo? Tanong niya. Naku, wag na iha, baka hindi pa ako makatulog. Kung alak na lang, pwede naman basta isang bote lang. Natawa si Ferlyn. Naku, pag alak, mabilis talaga kayo. Tawa siya ng tawa habang nakayuko. Hindi ko alam kung bakit pero gumagaan ang pakiramdam ko kapag kausap ko siya. Para bang nawawala yung pagod ko sa maghapon. Alam nyo? Sabi niya maya-maya. Swerte ni Donald. Sa akin? Bakit naman? Kasi mapagkakatiwalaan kayo. Sa totoo lang,
Mahirap kumuha ngayon ng mga maayos na gagawa ng bahay. Kadalasan mga manloloko. Tahimik ako sandali. Kaibigan siya ng anak ko. Hindi na rin iba sa akin si Donald. Parang anak ko na rin siya. Tsaka kaibigan ko rin ang tatay niya noon. Kasama ko sa trabaho dati. Oo nga, sabi nga ni Donald, mabait daw kayo eh. Napapangiti siya habang nakatingin sa akin. Hindi ko alam kung bakit iba ang naging titing sa akin nang titig niyang iwan. Hindi naman bastos, hindi rin halatang may mali siya. Pero may kung anong init na unti-unting nabubuo sa pagitan naming dalawa. At habang tumatagal ang mga hapon na kaming dalawa lang ang natitira sa bahay, lalo kong nararamdaman na may bagay na hindi na simpleng biruan lamang. Mahigit 1 buwan na rin ang lumipas mula nung magsimula ang renovation ng bahay nila Donald at Ferlin. Halos kalahati na ng bahay ang tapos noon. Maayos na rin ang kisame. Nakatayo na rin yung bagong pader. At nagsimula na rin kami sa platada sa 2nd floor. Habang tumatagal, lalo ring nagiging komportable sa akin si Ferlin. Hindi na lang tungkol sa trabaho ang pinag-uusapan namin. Madalas tungkol sa buhay nilang mag-asawa. Minsan, mga biruan. Araw ng Sabado noon, nang tumawag si Donald mula sa barko. Nasa garahe na kami at nag-aayos ng mga bakal. Mang Tito. O bakit, Ferlin? Lumabas siya. Sabi ho ni Donald, wag muna kayong umuwi ka agad. Ibibili ko muna kayo ng pang-inom mamaya. Basta salamat daw niya. Napangiti ako. Nako, hindi na kailangan, sabihin mo. Sus naman tayo. Sige na, minsan lang naman niya manlibre si Donald eh. Natatawang sabi ng anak ko. Bandang 5:00, maya-maya'y bumili siya ng 1 case ng alak at ilang pulutan. Pagdating, doon na kami sa garahe nila nag-inuman. Kasama ko ang anak ko at ang 4 pang trabahador. Masaya naman, maingay ang kwentuhan at kantsawan. Si Ferlin ay nakaupo lang sa gilid habang nakikinig sa amin. Mang To, mukhang na-chismis ka kay Belen ah. Wika ng isang trabahador. Ako? Magkasama daw kayo nung nakaraan sa dilim ah. Pati ba naman si Belen na mabibigyan ng mali siya? Natatawang sabi ko. Dahil wala naman talagang kahit na anong ganap sa amin ni Belen. Nagpapagawa lang to ng maliit na imbakan nila. Mabibigyan pa siya ng mali siya. Ibang klase ka talaga, Mang To. Sagot naman yung isa habang tumatawa. Siyempre, foreman natin yan eh. Naku, kayo talaga. Natatawang sagot ko. Ang anak ko naman, medyo may tama na rin ang alak. Eh, ikaw Ferlin, sabi niya habang nakangisi. Baka type mo rin si tatay ah. Naku, lagot ka kay Donald niyan. Ano ka ba? Sagot nito at agad natawa. Tingnan mo naman oh, lagi kayong magkausap. Eh mabait kasing tatay mo, hindi mo katulad. Nagtawa na ng lahat. Ako naman, pinagsabihan ko agad ang anak ko. O siya, tama na yan. 1 case lang ang nainom, may nagkaroon na kaagad kayo ng tama. Kung ano-ano nang pinagsasabi ninyo. Pero napansin kong hindi umimik si Ferlin. Nakangiti lang to habang umiinom ng soft drinks. Bandang 7, isa-isa nang nag-uwi ang lahat. Mauna na kami, Mang Tito, sabi ng isa. O sige, mag-iingat kayo. Maging ang anak ko ay umalis na rin dahil may lakad raw siya kinabukasan. At naiwan nga kaming dalawa ni Ferlin sa garahe. Tahimik na ang paligid noon. Mahina lang ang ilaw sa labas habang nakaupo kami sa mono-black chair. Ang bilis naman nilang malasing. Natatawang sabi ni Ferlin. Mga bata pa kasi. Kayo, hindi halata na may tama ah. Naku, wala pa. Napangiti siya at saka tumingin sa pinapagawa nilang bahay. Ang ganda na ho pala no? Oo, siguro mga 2 buwan pa eh, tapos na yan. Excited na nga ako eh. Pag nakauwi na si Donald niyan, sigurado matutuwa yun. Tumango siya, pero parang may lungkot sa mukha. Bakit, namimiss mo? Sobra po.
Tahimik ako sandali bago nagsalita. Mahirap talagang buhay ng asawa ng isang seaman. Oho, mahina niyang sagot. Minsan parang ang lungkot-lungkot. Napatingin siya sa akin. Buti na lang nandito kayo lagi. Hindi ko agad alam ang isasagot ko, kaya iniba ko na lang ang usapan. O siya, baka matutulog ka na. Aalis na ako. Naku, hindi pa ho. Ayoko pa. Bakit? Wala lang. Ang tahimik kaya pag mag-isa na lang ako. Maya-maya pa, Miss Love, naging mas personal na ang usapan naming dalawa. Mang Tito, bigla niyang sabi, alam mo, may sikreto ako. Ano yun? Napangiti siya ng bahagya. Ang totoo, may anak na ho ako. Napatingin ako agad sa kanya. Ha? Opo. Akala ko wala pa kayong anak ni Donald. Hindi po kay Donald. Natahimik ako bigla. Anak ko po siya nung dalaga pa ako. Hindi ko na itago ang gulat ko noon, Miss Love. Alam ba ni Donald? Opo, alam niya lahat. Nasan yung bata? Nasa nanay ko po sa Maynila. Doon na lumaki. Hindi mo nakasama? Umiling siya. Ate nga ang tawag sa akin noon eh. Bakit naman? Akala niya yata magkapatid kami. Tahimik ulit ako. Hindi ko alam kung bakit parang mas lalo kong nakita yung lungkot sa mga mata niya habang nagsasalita siya. 8 years old na po siya ngayon. Dagdag pa niya. Ang hirap siguro nun. Oo nga eh. Maaga kasi akong nabuntis tapos iniwan. Napabuntong hininga siya at saka uminom ng tubig. Biglang bumigat ang pakiramdam ko. Bata pa ako. Wala pang alam. Napatitig ako sa kanya. Hindi ko alam kung epekto ba yun ng alak. Mang Tito, mahina niyang sabi. May sasabihin ako pero wag kayong tatawa. Huminga muna siya ng malalim. Alam niyo, type ko kayo. Totoo naman yung sinasabi ni Lito eh. Parang biglang tumahimik ang paligid. Napatingin ako agad sa kanya. Ano? Napayuko siya habang natatawa sa hiya. Sabi ko na nga ba, matatawa kayo eh. Naku hindi, nagulat nga ako eh. Totoo po yun. Bakit ako? Pwede namang si Lito. Umangat ulit ang tingin niya sa akin. Si Lito? Naku, hindi ko ho siya type no. Tigilan mo na nga ako, Ferlin. Hindi ako nagbibiro. Tahimik akong napaupo ng maayos habang pilit inuunawa ang mga naririnig ko sa kanya. Alam mo, Mang Tito, mahilig talaga ako sa may mga edad ng lalaki. Hindi ako agad nakasagot. Sa dami ng taon kong nabuhay sa mundo, ngayon na lang ulit ako nakaramdam ng kaba dahil lang sa simpleng tingin ng isang babae. At habang magkatapat kaming nakaupo sa garahe, ramdam kong may nabuksang pinto sa pagitan naming dalawa na pareho naming hindi kayang baliwalain. Lumapit siya at may binulong. Kung gusto mo, bonus ko na lang sa'yo to. Basta wag mong sasabihin kahit kanino. Pati kay Lito, sumbongero kaya yun o sumbongero kaya yun kay Donald. Sa atin lang dalawa. Yun ay, kung pagbibigyan mo. Niyaya niya ako sa likod bahay, kung saan siya pansamantalang tumutuloy. Maliit lamang na bahay yun, dating tambakan ng gamit nila. Umupo kami sa kama. Parang kabadong-kabado kayo ha. Matanda ka namang Tito para dyan. Paano namang di ako kakabahan? Ngayon lang to nangyayari sa akin eh. Alam mo Mang Tito, ang mababait na katulad mo binibigyan ng reward. Anya, sabay hinalikan ako sa labi. Hindi na ako nagpakipot. Paalay na yan eh. Wala na rin naman ako magagawa eh. Andyan na. Sikreto na lang natin to. Para di masaktan si Donald. Hindi ko akalain, Miss Love, na may tinatago palang kapilyahan ng babaeng yon.
ang asawa ni Donald. Kitang-kita ko sa mga mata niya ang kagustuhan na may mangyari sa amin. At aaminin ko, ilang taon na nga ba akong walang babae na nakakasalo sa kama. Kaya naman binuhos ko talaga lahat ng lakas ko kay Ferlin. Hanggang sa narinig ko na ang pagbanggit niya sa pangalan ko. Hindi talaga ako makapaniwala ng mga oras na yon, Miss Love, na ang asawa ni Donald ay kasalo ko sa kama. Matapos ang gabing hindi namin pareho inaasahan, naging tahimik ang mga sumunod na araw. Walang nagbago sa panlabas, ganoon pa rin sa trabaho, ganoon pa rin ang routine. Pagsapit ng Lunes, umaakto kaming parang walang nangyari sa aming dalawa. Ganoon pa rin si Ferlin, naka-short, sando kapag umiikot sa bahay. Ako, abala sa trabaho bilang foreman. Nandun pa rin yung mga tauhan ko, pati na ang anak kong kaibigan ni Donald. At katulad pa rin ng dati, normal na normal pa rin kapag kami ay nag-usap na dalawa. "Good morning po, Mang Tito," sabi niya na parang wala lang. "Good morning din, Iha," sagot ko. Walang awkward moment, kaya malabong may mahalata ang iba. Pero kami, alam naming dalawa. May pagitan na hindi namin maipaliwanag. May nangyayari na hindi na pwedeng balikan. Pero hindi rin naman pwedeng basta-basta kalimutan. At mananatili yung sikreto sa pagitan naming dalawa. Sa buong linggo, trabaho lang ng trabaho. Kwentuhan tulad pa rin ng dati kapag bago mag-uwian. Kapag magkausap naman kami, puro sa materyales lang. Parang sinasadya naming ibalik sa normal ang lahat. Pero tuwing magtatama naman ang mga mata namin, parang sandaling titigil ang mundo. Pagkatapos noon, mag-iiwasan agad kami ng tingin. Ganun lang. Lumipas nga ang mga buwan, unti-unti ring natapos ang bahay. Magandang naging resulta. Mataas talagang kisame. Napakaaliwalas ng loob at modernong-modernong tingnan. Kahit nga ako napapangiti tuwing tinitingnan ko yun, dahil alam kong pinagpaguran din namin talaga yun. "Napakaganda pala," sabi ni Ferlin isang araw habang nakatayo kami sa may sala. "Oo, natapos din tayo sa wakas. Pero mas gaganda pa to pag nalagyan nyo na ng mga gamit." Tumahimik siya sandali. Para bang may gusto siyang sabihin sa akin pero pinipigilan niya lang. Hanggang sa dumating na nga yung huling araw ng trabaho. Araw ng Miyerkules noon. Tumawag si Donald gaya ng dati. Masayang masaya. "Mang To, last na to ah. Masasalamat namin ni Ferlin sa inyo." "Walang anuman yon, iho." Bandang hapon, nagpainom siya ulit. Isang case na naman ng alak. May pulutan. Masayang masaya ang mga kasamahan ko. Mas maingay at mas maraming kwento ngayon. "Grabe tay, ang lupit nyo talaga," sabi ng anak ko habang nag-aayos ng upuan sa garahe. "Napakaangas itong bahay ah. Pwede na yatang artistang tumira." Loko. Tawanan ulit kaming lahat. Si Ferlin naman abala sa paglalabas ng pulutan habang nakangiti. "Salamat po talaga sa inyong lahat ah," sabi niya sa amin. "Walang anuman yon, Iha," sagot ko. Masayang masaya ang gabing iyon. Maingay na kwentuhan, nagkantahan pa nga ang isa sa mga trabahador habang may hawak na bote. Si Ferlin nakaupo sa gilid, tahimik na nakangiti. Pero habang tumatagal ang oras, isa-isa na ulit silang nagsiuwian. Parang inuulit lang ng tadhana ang nangyari dati. Hanggang sa kaming dalawa na lang ulit ni Ferlin ang natira sa garahe. Tahimik ang paligid. "Ay, natapos din," sabi ko habang tinitingnan ang bahay nila. "Ang bilis ng buwan, no?" "Sabi ko naman sa'yo eh. Mabilis lang talagang araw at hindi mo yun mapapansin." Hanggang sa huminga siya ng malalim. Mang Tito? Salamat ho ah." "Saan?" "Sa lahat. Hindi lang dito sa bahay." "Alam ko na yan. Hindi lang bahay ang tinutukoy niya roon. Ramdam ko yun." Sa gabing iyon,
Muli kaming nagkalapit na dalawa. Hindi lang dahil sa pagnanasalang, kundi dahil sa kakaibang koneksyon na nabuo sa pagitan naming dalawa sa mga buwan na magkasama kami araw-araw. Alam namin pareho. Tumango lang ako. Wala yon, iha. Pero hindi ka ba nakukonsensya? Kawawa naman si Donald. Kaya nga hindi niya dapat malaman eh. Ganun talagang buhay. Noong nambabae naman siya, pinatawad ko naman siya agad eh. At kung sakaling gagawin niya ulit yun, edi papatawarin ko na lang siya ulit. Kasi parehas lang kami. May ginawang mali. Ang pinagkaiba nga lang sa lalaki, para sa iba, normal lang na magkaroon ng babae ang isang lalaki. Hindi katulad naming mga babae. Kapag nagkaroon kami ng lalaki, masama na kaming ina at babae. Tahimik ako. May hangin na dumadaan sa pagitan namin. Siguro, sabi pa niya. Pwede pang isang beses, pero huli na. Hindi ako agad sumagot at napatingin ako sa kanya. Siguro? Sagot ko. Napayuko siya at ngumiti ng kakaiba. Ano? Payag ba ulit kayo? Isang beses na lang. Ayos lang ba? Ang swerte niyo kaya. Sa dami-dami ng lalaki, ikaw yung bet ko. Natawa ko. Swerte nga, iha. Pero may kasama namang konsensya. Siyempre parang anak ko na rin si Donald eh. E di isipin niyo na lang, Mang Tito, na napasaya mo ang asawa ni Donald habang nasa barko siya. At masaya naman talaga ako. Anya sabay kindat. Ano, tara? Sa dati pa rin. Pagkatapos ng gabing yun, tila pareho na naming tinanggap na kailangan na rin naming matapos ang lahat. At doon na nga natapos. Bihira na kaming magkita ni Ferlin. Minsan, masisilayan ko lang siya sa tapat ng bahay nila kapag nagdidilig siya ng halaman. Magtatanguan lang kami. Wala nang kakaibang usapan. Wala nang landian. Pero may isang bagay kaming parehong pinanghawakan. Sikreto lang. Walang ibang dapat makaalam. Lalong-lalo na si Donald. Lumipas pa ang ilang buwan at tuluyan nang nakababa ng barko si Donald. Masayang masaya to. Masaya silang mag-asawa at kitang-kita ko yon sa kanilang mga mata. Gaya ng dati, inimbitahan niya ulit ako sa inuman kasama ang anak kong si Rito. Sa garahe ulit, parang walang nagbago. Salamat po talaga, Mang Tito ah. Sabi niya habang hawak ang baso. Dala sa inyo eh. Natupad yung pangarap namin. Yung dream house namin. Walang anuman. Sagot ko. Si Ferlin ay nasa tabi lang niya. Tahimik na humingiti. At paminsan-minsan ay nagtatama ang tingin naming dalawa. Masaya niyang kinuwento ang mga plano nila ni Ferlin. Gusto raw nilang magkaanak na pag napag-ipon pa. Habang nagiinuman kami sa garahe, paminsan-minsan ay napapatingin ako kay Ferlin. At siya rin. Pero sapat para maalala namin pareho ang lahat na hindi na ito tulad ng dati. Wala na dapat mali siya sa kilos namin. At alam ko naman ang limitasyon ko, Miss Love. Kaibigan ng anak ko si Donald at kahit kailan, hindi naging tama ang nangyari sa amin ni Ferlin. May mga bagay talaga sa buhay na hindi mo kailangang ipagpatuloy. Minsan, sapat na yung nangyari, tapos kailangan mo na lang panindigan ang katahimikan pagkatapos. Habang umiinom kami, nakatingin lang ako sa bahay na kami mismo ang gumawa. Sa totoo lang napakaganda. Tahimik at maayos ang lugar. Parang kami ni Ferlin. May parte sa buhay namin na may alaala na kami lang dapat ang makaalam. At habang tumatanda ako, natutunan ko, Miss Love, na hindi lahat ng nadarama kailangan mong ipaglaban. Yung iba, kailangan mo lang tandaan at hayaang manatili na lamang yun sa iyong alaala. Hanggang ngayon, Miss Love, tuwing napapadaan ako sa bahay nila at nakikita ko ang masaya silang mag-asawa, napapangiti na lamang ako dahil alam kong
tapos na ang lahat. Pero dala-dala ko pa rin ang isang sikreto. Sikreto na dadalhin ko hanggang sa huling hininga ko. Hanggang dito na lamang po ang kwento ng aking buhay at karanasan, Miss Love. Maraming salamat po sa pag-ere ng aking istorya dito po sa inyong channel. Muli ako po ang inyong sender, Tito. Magandang umaga sa atin. Ating tunghayan ang kwento ni Marian kung saan ibinahagi niya ang di malilimutang karanasan nang makilala niya ang isang janitor sa kanilang opisina. Magandang babae si Marian. Sa edad na 35 years old, marami pa ring mga lalaki ang napapalingon sa kanya kahit alam na siya'y hindi na dalaga. Matagal na rin kasal si Marian, ngunit maaga rin siyang nabiyuda sa kanyang mister. Kinasal si Marian kay Anton noong taong 1995. 25 years old si Marian noon at si Anton naman ay 29. Masayang-masaya silang dalawa pagkatapos ng kasal, kung saan naganap ang pinakahihintay nilang honeymoon. Pinamalas ni Anton ang husay nito sa kama sa bagong misis para lang mapasaya ito ng labis. Hindi miminsang halos madinig sila sa kapitbahay habang idinidiwang ang kanilang bagong pagsasama sa kwarto nilang mag-asawa. Isa ring dahilan ay gusto na nilang magka-baby agad, kaya't hindi na sila nag-family planning ni Anton. Hinalika ni Marian sa labi ang mister at niyakap habang nagpapahupa ng hingal sa kanilang higaan. Gumanti ng yakap si Anton at pagkatapos ay bumulong sa asawa. Sana'y makabuo na tayo. Parang echo na paulit-ulit na naririnig ni Marian ang katagang yun. Pagkatapos lang ng isang linggo ay binawian ng buhay si Anton nung ito ay nahagip ng rumaragasang truck habang papauwi isang gabi. Halos mamatay na rin si Maria nung malaman ang nangyari sa asawa. Hindi man lamang sila inabot ng isang taon. Dumaan ang mga araw. Pagkatapos ng libing, inakala ni Maria na buntis na siya. Ngunit dumating ang buwan ng dalaw niya pagkatapos ng 2 linggong delay. Parang namatayan ulit si Marian na umaasang magbubunga ang pagmamahalan nila ng namatay na asawa. Dumaan ang mga araw, buwan at taon. Ngayon nga'y 35 years old na si Marian na hindi na nagawang mag-asawang muli kahit mayroong nagtatangkang ligawan siya. Para sa kanya, si Anton ang una't huling lalaking mamahalin niya. Ngunit alam din ni Marian na hindi na siya bumabata pa. Delikado na sa panganganak ang edad niya. Kung gusto niyang magka-baby pa, ngayon na ang tamang panahon. Madalas na rin siyang mangulila at hanapin ang halik at haplos ng isang lalaki. 10 taon na rin siyang nagtitiis sa pagiging byuda. Madalas, nararamdaman ni Marian na nangangalabit ang pangangailangan niya bilang babae kahit nakaupo lang siya at nagtatrabaho. Nagsisimula na rin siyang magkaroon ng interes sa binatang janitor nila sa opisina na si Ramon na 7 taon ng bata sa kanya. Pareho silang madalas magkasalubong sa office, kaya madalas niyang mapagmasdan to at makausap ng kung ano-ano. Hindi alam ni Marian kung nakakahalata ang binatang janitor sa tuwing titingin siya dito ng palihim. Kung nakakahalata man siguro, hindi ito pinapakita ni Ramon. Nagkakilala ang dalawa simula nung yumao ang asawa ni Marian. Madalas niya itong makausap sa opisina, lalo na kapag si Marian ang naiiwan
para sa overtime. Naiyak na rin to sa janitor nang maikwento ang nangyari sa kanyang mister. Simula noon, naging close naman silang dalawa. Ngunit nahihiya lang ang janitor na lapitan si Marian kapag maraming tao sa opisina dahil nga isa lamang tong janitor. Iniisip niya ang sasabihin ng ibang tao sa supervisor nilang si Marian. Madalas kapag darating lang sa bahay ni Marian, ay dumediretso siya sa banyo kung saan madalian niyang kinakalas ang suot at habang nagsishower ay malambing na haplos ang ginagawad sa sarili para tugunan ang pangangailangan. Kung saan nire-recall ni Marian kung paano sila maglambingan ng mister noon. Itinataas ni Anton ang dalawang binti ni Marian habang nakatingin sila sa isa't isa. Sa isip ni Marian, buhay si Anton at walang sawang ibinibigay sa kanya ang alapaap na kailangan niya. Tumingala siya para pagmasdan ang itsura ng asawa. Ngunit nagulat si Marian nang mapansing hindi ang mister ang nasa harapan niya, kundi si Ramon, ang janitor ng kanilang opisina. Sa isip ni Marian ay gusto niyang manlaban. Pinipilit niyang baguhin ang imahinasyong to. Pinipilit niyang ibalik ang imahe ng dating asawa. Ngunit hindi na niya nagawa ito hanggang sa makontento na lang siya ng tuluyan. Hindi siya makapaniwalang ibang lalaki ang iniisip niyang umaangkin sa kanyang dangal bilang babae. Ngunit hindi rin niya ikinakaila na nag-enjoy siya habang si Ramon ang nasa isip niya. Mabilis na naligo si Marian at pag-alis ng banyo ay diretso siya sa kwarto para magpahinga. Hindi pa siya nagtatagal sa paghiga sa kama nang tumunog naman ang doorbell. Medyo inis na bumangon si Marian. Wala siyang alam na bibisita sa kanya ngayon. Parang inaantok itong lumakad papuntang pintuan. Nakalimutan niyang nakadamit pantulog siya ng manipis at wala nang suot na pangilalim. Binuksan niya ang pintuan at nagulat nang makita kung sino ang kumakatok. Ramon? Hindi nakasagot agad si Ramon na napasulyap sa katawan ni Marian. Tiningnan ni Marian ang itsura at bigla itong nahiya sa sarili. Sorry Biglang tinakpan ni Marian ng librong nasa upuan ang harapan niya. Napadaan ka pala, Ramon? Hindi naman alam ni Ramon ang sasabihin. Maya-maya'y naalala din naman ito ang pakay. Eto, may nakita kasi akong ibita na DVD. Diba sabi mo dati, gustong-gusto mo yung pelikulang to, kaya binili ko na para sa'yo. Napangiti si Marian at nakalimutan na naman na takpan ng sarili nang bitawan nito ang libro at kunin ang DVD sa kamay ni Ramon. Wow! Thank you, Ramon sabi ni Marian. Naku, mahal pa yata to. Hindi nagsalita si Ramon at pinagmasdan lang si Marian. Nahalata ng ginang na hindi pa niya pinapatuloy si Ramon sa loob. Kaya't binuksan niya ng mabuti ang pintuan at inanyayahan ito. Tuloy ka, sabi pa ni Marian. Pasensya ka na nakalimutan kong nandyan ka pala. Hindi na. Wag na, Marian, sabi ni Ramon. Dinaan ko lang talaga yung DVD na yan. Tsaka nagpapahinga ka na yata. Halika na, wag ka nang mahiya. Yaya ni Marian. Gusto ko rin na may kausap. Dumaan ang 3 oras na kwentuhan. Hindi na napansin ni Marian at Ramon ang oras. Pareho silang nag-enjoy sa kwentuhan. Kung saan-saan napunta ang kwentuhan nila hanggang sa napunta ito sa mainit na usapan. Dahil sabi ko sa girlfriend ko nung araw na yun, ma'am, hindi lang ako siya sa kwarto. Kwento ni Ramon. And? Tapos, anong nangyari? Tanong ni Marian na may halong excitement. Yun na nga ang nangyari, ma'am. Napakunot noo si Marian. Anong yun na nga? Ikwento mo kaya? Natawa si Ramon.
Kailangan ko pa po bang ikwento yun? Hindi ba obvious na kung ano naman nangyari sa amin? Ang corny mo, Ramon. Biro ni Marian. Ano? Nahihiya ka pa ba sa akin yan? Napakamot ng ulo si Ramon. Tiningnan si Marian, tapos ay natawa ulit. Sorry medyo naiilang po kasi ako pag nagkukwento tungkol sa bagay na yun. Lumapit si Marian kay Ramon at lumuhod to sa kanya. Biglang natigilan si Ramon sa pagkakaupo. Lalo na nung mapansin ni Ramon ang mahaplos ni Marian na dumapo sa dalawang hita niya. Well, kung nahihiya ka, let's do it the other way. Tell me kung ano ang ginagawa ng girlfriend mo sa'yo. Hindi agad nakapagsalita si Ramon. Nakatingin lang to kay Marian. Ang mga matang mapang-akit ng ginang at ang manipis na pantulog nito. Hanggang sa tuluyang ibaba ni Marian ang zipper ng pantalon nito. Nagulat at napakagatlabi na lang si Marian sa hindi inaasahang natuklasan. Ayaw man niyang aminin. Nahigitan yata ng binatang janitor ang yumaong asawa niya. At doon nagsimula ang lahat. Sa paglapat ng kanilang mga katawan sa kama, ay halos di nila mawari ang siglab ng kanilang damdamin at gigil. Lumipas ang mga oras. At sa ikatlong pagkakataon, ay muling binukas ni Marian ang binti para kay Ramon. Iniyakap niya ito sa bewang ng janitor. Ayaw na niyang pakawalan pa ang binata. Halos panawan siya ng ulirat nang muling umuga ang matibay na kama nila ng yumaong asawa. Hindi niya akalaing darating siya sa puntong ibang lalaki na ang kasama niya sa kanilang kwarto. Akmang kakalas ang janitor sa pagkakayakap ng mga binti ng ginang sa kanya nang biglang pigilan siya nito. Nagtama ang mga mata nila at naintindihan ni Ramon ang nais mangyari ng ginang. Hanggang sasabay silang bumagsak at tila nawala ng ulirat sa namagitan sa kanila. Dumaan ang mga araw. At kahit na nagkikita ang dalawa sa trabaho, ay parang walang nangyari sa kanilang dalawa. Merong mga pagkakataon na parang gustong kausapin siya ni Ramon pero hindi naman to natutuloy. Dumaan ang mga linggo hanggang umabot ang isang buwan. Nagtaka si Ramon dahil 2 araw na hindi nakapasok si Marian. Gusto niyang tawagan to sa cellphone. Pero nakaramdam naman ng hiya si Ramon. Dahil pagkatapos ng nangyari sa kanila, hindi man lang niya nakausap to tungkol doon. Isang araw, nagulat si Ramon nang makita si Marian sa opisina. Hindi ito naka-uniforme at nang makita siya ay matamis ang ngiti nito. Sabay silang kumain sa cafeteria nila. At doon ikinuwento ni Marian na nag-resign na ito sa trabaho. Pero, ano bang rason mo sa pagre-resign mo? Tanong ni Ramon. May lilipatan ka na bang iba? Oo, sagot ni Marian. Doon ako sa ate ko sa Malolos tutuloy. May business siya na bakery na lumalaki na at kailangan niya ako para i-supervise ang accounting part ng negosyo. Pero, ano ba talagang rason kung bakit aalis ka? Tanong ni Ramon. Maya-maya ay bumulong to. Dahil ba sa nangyari sa atin? Hindi agad nakapagsalita si Marian. Hinawakan niya ang kamay ni Ramon bago sumagot. Ayoko sanang sabihin to sa'yo, Ramon. Pero ayokong umalis nang hindi mo nalalaman ang totoo. Karapatan mo rin kasing malaman to. Ano yun? Tanong ni Ramon. Buntis ako. Sagot ni Marian pagkatapos ay ngumiti ng matamis. Parang naging estatwa naman si Ramon. Hindi agad ito nakapagsalita. Pero huwag kang mag-alala. Sabi ni Marian. Gusto ko naman yung namagitan sa atin.
at wala akong hihingin sa'yo at hindi kita guguluhin. Nag-resign ako dahil kailangan na. Dahil dumating na ang magbabago sa buhay ko. Hinawakan ni Marian ang tiyan niya. Nandito na siya. Pakakasalan kita. Biglang sagot ni Ramon. Pananagutan ko ang nangyari. Hindi mo ba ako narinig, Ramon? Tanong ni Marian. Gustong gusto ko ang nangyari. Hindi mo kailangang gawin to. Gusto ko rin naman ang nangyari. Sagot ni Ramon. Okay. Biglaan ang nangyari. At pareho lang tayong nadala siguro. Pero alam ko kung anong ginagawa ko. At kailangang pakasalan kita. So, paano naman ang girlfriend mo? Tanong ni Marian. Makakaya mo ba siyang iwanan? Hindi nakasagot si Ramon. Ngumiti si Marian at tinawakan ulit ang kamay ng binata. Mahal mo siya. Alam ko yan. Kung magpapakasal man tayo, hindi mo siya malilimutan at baka hanap-hanapin mo siya. Baka maging failure tayong dalawa. Alam ko na hindi mo ako mahal, Ramon. Patuloy ni Marian. Ako, mahal na mahal ko pa rin ang yumaong asawa ko. Hindi lumilipas ang isang araw na hindi ko siya naaalala. At alam ko na ganun ka rin sa girlfriend mo. Alam mo, Ramon, masakit na mawalay sa mahal mo. Kaya ayokong mangyari yun sa'yo. So, paano naman tayo? Tanong ni Ramon. Live your life. And I live mine. Sagot ni Marian. Isa na lang siguro ang hihingin ko sa'yo. Huwag mo na akong isipin. Aalagaan ko naman ang anak natin eh. Huwag kang mag-alala. Balang araw, makikilala mo rin siya. Pero hindi pa sa ngayon. Tumayo si Marian at hinalakan si Ramon sa noo. Goodbye. Bigla siyang hinawakan sa braso ni Ramon. Ipangako mo na balang araw, ipapakilala mo ko sa anak natin. Tumango si Marian at sumagot. Pangako, makaasa ka. Lumabas ng building si Marian na masigla at masaya. Haharapin niya ang panibagong future ng may pag-asa. Hindi man siya nabigyan ng anak ng asawa, nabigyan naman siya ni Ramon. Tumingin si Marian sa dating opisina one last time. Pagkatapos ay lumakad na siya patungo sa bagong buhay. Hanggang dito lang po ang binahagi sa ating istorya ni Marian. At sana'y nag-enjoy kayo.